O oh, kaibigan, mahilig ba kayo magsuot ng, ng masikip na pantalon, masikip na baro, di ba? Siyempre, maganda, uso yan. Ang problema po, pag laging sobrang sikip yung pantalon natin, yung belt natin, pwede merong masamang epekto sa katawan natin. Hindi nyo lang napapansin. Okay, lalo na kung palagi-lagi. sampo ang dangers. Isa-isahin natin, na uh, marami pwede maipit dito sa binti, dito sa hita. Yung artery natin, yung nagdadala ng dugo sa paa, pwede ma-block. May nerve dyan, ugat yan, yung nagdadala ng kuryente. Para gumalaw yung paa natin, pwede rin maipit, mamamanhid. Yung mga muscle, minsan yung maong, diba? di ba? Hindi mo na matanggal sa, sa sikip, eh. pwede yung muscle masira din. Meron din tayong lymphatic system, eh, 'yun nagbabalik diyan. Nagbabalik ng waste and toxins sa pabalik sa puso. 'Yan nababarahan din. At siyempre, yung mga ugat natin, yung mga veins, lalabas yung varicose veins kung masikip. Kaya mas maganda po umiwas. Ang tawag dito, skinny syndrome. Kung titingnan nyo, ayan o, pag masikip, ang maong, ayan o, Marami pwede mangyari. Masikip na nga maong, naglagay ka pa ng cellphone, makapal yung wallet. Actually, nangyayari yan. Sa mga lalaki, pag makapal ang wallet dito sa may uh, balakang, pwede ka mamanhid. Anong mga sintomas na mamanhid? Manhid sa puwet, manhid sa paa, manhid sa binti. Parang may tumutusok-tusok. Parang mabigat yung paa na mamagayong yung paa. Pwedeng mamaga yung hindi mo na matatanggal yung pants mo. Lalo na kung pang matagalan. Isa pa, yung nagtatalong ko, mag-squat ka. Masikip na nga, uupo ka pa, mag-squat ka. May ipit yan. May nangyari na po yan, ha? may isang 35-year-old na babae, nagsuot siya ng masikip na maong. Tapos naglinis siya sa bahay, siguro nakasquat siya after siguro 2 to 3 hours, napansin niya, hindi na siya makalakad. Hindi na siya makalakad at kailangan pa niya gumapang para tumawag sa 911 para lang madala sa ospital. Ano nangyari in 2 to 3 hours? Naipit na yung mga ugat sa paa niya. Naipit yung nerve, yung mga artery. Ang nangyari, namaga yung paa niya. Namaga yung binti, namaga yung hita hindi na matanggal yung maong, kailangan sirain pa nila. Muntik siya ma-paralyze. Na-hospital siya for four days dahil lang sa masikip na maong. Ayan, o. Oh. Kung ganito ka sikip, not good. Sa artery, sa vein, pati sa nerves. Ganito ang uso, di ba? Okay na yan. Mas maluwag. Di bali na maluwag, komportable ka, wala maipit yung mga may varicose veins, lalo na pag tumatanda tayo, di ba? Tumatanda ka, may varicose veins ka na. Tapos masikip pa to. Di ba? Pag masikip dito, may varicose ka, hindi makakaakyat yung dugo pabalik sa puso. Ang tinuturo natin, ang sosotin, compression stockings. Ang masikip dapat sa medyas dito lang. Oh. Mula medyas hanggang binti lang. Gusto natin dito masikip, especially yung compression stockings para yung dugo maakyat. Gusto mo i-push up. Pero pag dito mo sa may balakang, dito sa may belt, ay naipit mo. Hindi makakabalik yung dugo. Mamamaga ito. Ayan o. No? Pwedeng mamaga. Lalong lalala yung varicose veins. Pag nerve naman naipit, meron mga sciatica sa yatika dito rin ang manhid oh. dito sa may side oh. parang nakikinokuryente di ba minsan pag natulog tayo sa gabi uh, pagising mo manhid yung paa mo so baka naipit mo rin yan di ka naka, nakakagalaw pero kung masikip ang pantalon mo pwede mangyari yan uh, Paresthesia ang tawag dyan marami pwede maipit na nerve sciatic nerve common itong lateral femoral cutaneous nerve dito sa may side na iipit yan So, namamanhid itong buong side. Burning sensation. Pag hinawakan mo, medyo masakit yan. At paglakad mo, masakit. Okay? Pag tumayo ka na matanggal, manhid na yung paa. So, pwedeng masikip yung pantalon mo. O baka yung belt mo masikip. Bukod sa artery, sa veins, sa nerves, marami pa ibang problema. Ang uh, pwede ka makuha ito sa tiyan, sa paghinga, irritated ang skin, mga lalaki baka hindi mabuntis kung masikip ang ang underwear pati mga babae pag masikip din ako magkaka uh, yeast infection sa ano sa puerta ng babae so marami talaga complication tingnan natin na digestive problem masikip ang belt may ipit ang tiyan natin magtataas ng pressure so pag kumain kayo lalala yung heartburn mo ano Lalo na kahit yung baro masikip o dito na sa may tiyan masikip ano, mahirapan ka kumain. Tapos prone ka magka-gird. Kung dati may gird ka na, lalo lalala yung gird mo. So, aakyat yan. Kailangan maluwag at relax ka. Ano? Heartburn, indigestion, more gird. Pag masikip ang pants, o baka may baro ding masikip. Merong iba nagsosot nitong parang girdle. Itong girdle, tawag nila body shaper. Eh. Dati girdle tawag natin yan. No? Iniipit yung um, maraming possible complications sa pag masyado masikip. Blood circulation. Tulad na sinabi ko, heartburn, acid reflux. Pag-ihi, pwede rin mahirapan. Tsaka namamanhit. Actually, pag hanggang dibdib, pati paghinga mo mahirap. Okay? Pati paghinga mo, mapipigilan na pag-expand ng baga. Pati posture mo, pag masikip ang pants mo, pati yung pagtayo mo, mag-iiba. Mag pati yung spine mo, magkakaproblema yun. Eh, no? Na-affect yung posture mo. Kasi yung likod mo, mag-iiba yung kurbada. Kasi masikip siya. Ayan, eh, no? masikip eh. Nagiging mas curve siya. Ayan. Bukod dito, pag masikip ang maong mo, yung tuhod mo rin magkakadeprensya. Ito normal. O, oh, may cartilage o oh, may joint fluid. With jeans, ito, maong na masikip po, oh, kita mo yung tuhod, nasisira, nagdidikit sa buto. So, skinny pants syndrome ang tawag dyan. Sa mga babae, pag masikip ang pants, diyan yeah, no pag masikip, mainit, kahit underwear, masikip na underwear, prone magkaroon ng vulvodynia. Okay, masakit lagi dito sa may puson, madalas mag-infection, yeast infection dito sa private part, paano nakukulub eh, 'di ba? Masikip eh. So mainit, makulub, very moist, very wet. Ah, uh, mabilis mag-infection 'yung babae. Dapat nga loose. Eh. Sabi nga ni Dr. Katigo, kung ang size mo medium, bumili ka daw large. Kung large ka, bili mo XL mas maganda daw sa babae na one size bigger, mas mahangin para hindi magkaka infection At bukod dito, yung masikip na pants, hindi lang yan na yung balat din magkaka irritation yung balat mo mismo 'di ba sa may singit sa may balat maglilinya yan may skin irritation lalo na yung mga sensitive skin 'di ba napapansin niyo pat namumula dito sa may ano ko sa may balakang kasi nga naipit Lalo na masikip, uupo ka pa na matagal. Sa mga lalaki, yung nagsusot ng masikip na underwear, masikip na brief. Kaya mas gusto nila yung mga boxers. Pinag-aralan niya na 656 na lalaki. Yung nagsusot ng maluwag, mas okay. Ang nagsusot ng masikip na, masikip na underwear, mababa ang semilya. Ayun, lower sperm count sila mas hindi nakakabuntis bakit kasi ginawa ng Dios na yung uh, testis ng lalaki yung balls ng lalaki dapat naka ano nakahang kasi yung katawan natin 37 degrees eh mainit para mabuhay ang semilya ayaw niya ng mainit pag mainit na mamatayang ang semilya so pag nagsuot ka ng masikip na underwear so yung testis ng lalaki yung balls ng lalaki inipit mo inakyat mo dito sa body cavity, iinit siya, babagsak ang sperm count. Kaya nga ginawa nga yung testis ng lalaki nakalawlaw, eh, nakabagsak para mas malamig. Kaya nga yung mga driver, mga jeepney driver, di ba? Jeepney driver, mainit ng makina, uupo siya sa mainit na makina, yun, pwede mabaog. Yan, May mga pag-aaral po yan. No? Underwear at testicular function ng lalaki kung makakabuntis o hindi ganito pag masyadong masikip sa lalaki, yan, hindi maganda. Mas maganda 'tong mas maluwag. Yan ang mga pag-aaral natin diyan. So, yun lang po. Ah, uh, kung kayo nakakaligtaan niyo 'to, mas maganda talaga maluwag yan kahit pagtulog natin, mas relaxed tayo. Lalo na kung tumataba tayo. Maraming 10 problems. Digestive issue, breathing difficulty, skin irritation, women yeast infection, men hindi makakabuntis at yung mga ipit-ipit sa artery, sa varicose veins at sa nerves natin. Sana po nakatulong tong video. ah uh, kahit hindi ganun kaganda, bilhin na lang tayo ng medyo maluwag-luwag. Mas komportable pa. God bless.